Yes! So karon guys, natay bagong i-unbox. Ato yung unbox karon kay Felyby USB condenser microphone metal Cardioid. So before ta mo start, ato sa i-play atong intro para mukhang pro. What's up guys? This is Carl again. Natay bagong video karon sa atong unboxing. So atong karong ablihon karon sa unbox na to, katong USB microphone. So shout out di ay sa atong nag-donate ani nga microphone. Ikaw, shout out di sa akong gagaw nga si Jason Badiang nga nag-donate ani nga microphone, no? Dari ang gwapo ka na. Okay kaya. Itaw. Gaw, salamat kay gaw. Shout out di sa mga taga-RBI, mga teachers na. So, di na ito dugayin. Unbox ritso kay gabi na. Okay! Ito gayon. So, kinahanglan taog cutter. Nanagri yung cutter. Alright, ikan din ni siya Shopee. Shopee na po. Shopee, suki Shopee. So, Shopee, basin din. Ina na po kay. Ayan. Review na tayo na ginagmay. So, then. China ba ni? Marabig kulat. Sige, ito na yung unbox. Nanatong box. Oh, Felyby professional microphone. Oy. So nasa box kay instructional manual. Oy, USB guys. USB cord. Mutan. Og ang iyang stand. Alam ko may isyo nga stand, no? Ang yung mic holder. So, di na ito dugayan, no? Ito lang i-ablihon. Kung sa ka, basin scam ni. Oh, no. Oy, nindot siya. Kaya na siya. Nakarap siya. Bako siya. Okay, ito kita. Okay. Okay, kaya. Uy. Tan-tananan. Wow. Nalili siya. So, ito ni siyang i-try sa itong laptop karon at tawada sa ito ning try. Alright, ito ning i-compare sa itong audio quality karon nga ginagamit o karon kung sa quality niya kung gamito na ito ni. Alright? So, mag-set up sa ta. Sige, mag-edit pa tag video niya. Dito maglangay-langay. Dito mugana ni, dito ta scam. Pero before ko mapalit ako mag-tanaw ng reviews doon. Diba? So, itong tanawag ko, okay ba siyang quality? Feeling ako. Maot ay yung plastic yun sa mga holder. Alright, ito sa tayo basahan ay microphone, USB microphone instruction. No? So, computer settings. Hindi na siya, dito na siya, saksak siya dito sa computer. Pag-play ko ngayon. Batangan niyo mag-echo, pwede. So may volume siya, pwede mo siya sa akin headset ko to while gastorya ka na makapaminaw kasi mukingog. Sige, ato na yung saksak kung text. Hala! I-detect! Goodness! Oy! Wala man nasiga. Oy, nagsiga na! Wow! Hindi ko kumamanurya na. Sige na lang. Sige, ato siya i-try sa itong editor. Okay. Kung gusto mo tutorials, comment down below na lang kung gusto mo sa mga tutorials, videos, audio, tanan. Say name it. Tuduli ko how to operate OBS, how to edit After Effects, Premiere, Photoshop, Audition, Mixcraft, tanan yung gusto. Ito nang tuduli mo. Ato semua. Pwede po sayaw, ngita ka, dancer. Hindi mo ko dancer. May tagmugana. Uy, naa siya mo, detect siya. Detect siya guys. Tara oh. Na siya echo, na siya full volume.
volume. Mali yung quality mo. Alright. Hey, check. Oy! Hey! Mablain lagi. Kaya naka-full. Naka-full ang kwan. Naka-full. Dapat standard lang. Hey, check. Sige, atong i-try. Record ako. Okay quality. Atong i-compare karon o kani. You are now listening to the iPhone XR microphone. Right now, you are listening to the microphone Felyby. Felyby, oh. So, may quality yan eh. Kamu na yung makabalo na kung si quality yan eh, guys. Alright! So, that's all. So, ako day istorya sa inyo, guys, karon ang kung unsa ang yang price. So, the price for this professional microphone is only 1,315. Okay. 1,415 man to. Na shipping fee nga 100. So, mato. Alright. Di na to dugayon. Salamat di ay sa mga nag-subscribe sa akong channel. And I hope na i-notify po ninyo. So, oras na. Dali raman na. Click naman na ninyo sa opus doon. Click naman na. Kana. So, yan i-click mo ng notification button. Para ma-notify po mo na ko yung video. Talagsarabit na mga video. Tapos hindi na may makatunan. Pero na may nakatunan, ganahan mo. So, subscribe. Kamudjit na mga gwapo bitaw mo. Nako girls bitaw ko sa mga mentors niya. Salamat and so for tonight, see you in the next one. Wait lang. Basta hindi gusto mo palit, no? Ako yung buta ang link sa description na sa obos. Alright, bye! Before ko mag-create og new video, dapat naka-upload na ko. Okay, mag-shoutout din ta. Basahin na itong mga comments. Oy, si Kuan, hello. For example, nag-upload na ko. Nag-comment sila dito. Wow, nice. Katong mag-comment sila. Karoon nga akong video ko akong basahon. Piniapil na ako sa akong video sa last. Para malipas sila, ginabasa akong comment. Ano ba?